Mga MC sa ikalawang bundok na ng kubay, literal kaming brutal pag umayot sa balat. Magbabaklasan ng mga galis nyo sa aming pagnara. Eto sige kong atat, maglabasan sa lugar. Ang mga binigay sa kaso na kalaringin. Bakit ano sabi? Nakakaumay daw yung kanta natin. Ano bang grupo yun? Sigurado hindi ko din siya kilala eh. Ako rin hindi ko rin kilala eh. Pero pagkakaalam ko, basta pangit siya. Patingin nga kapatas. Ito. Ano yan? Wet ba yan? Ayan na ba ang sinasabi na brutal na tira nyo? Ngamotsam, ang pinakapangit na kabitenyo. Nagsama-sama pa mga unggoy na hampas lupa. Pag nainis ako, ihahampas kita sa lupa. Hari ka ng kabubuhan, hari ka ng katangahan. At halata naman na hari ka ng kapangitan. Na sobrang gigil nyo, nagsilabasan ng mga pangil. Kayo ay magsitigil, mga pangit na inutil. May pamabilis ka pa, pilipit naman ang galisin dila. Basta lang may mairime, ilalabas para may tira. Kung ako si Kauras, ikaw naman si Kapulgas. Ay kung pag sasampalin ko ang mukha nyo ng tsinelas. Kung pangit ako patang sila, saksaan kayo ng pangit. Sisihin nyo magulang nyo, niluwal kayo na pangit. Kakadiri ang mukha parang bulok na bagang. At hindi kayo papalanin kung gusto nyo mapabilang. Kami na malaman yung di kayang bumantay ng mga bobong kabiten. Yung di makinta ang taglay, nakapangitan ng trabaho. Nagmula sa Poso Negro, sinukan ng kanal kasi puno na ng mikrobyo. Insekto lang ng lupang pinagkaitan. Naghanap damay, di kinayang mag-isa na balik ang mga batang pinagbesahan. Ang wag mo na mukha sana sa uulitin. Boy, lupitan nyo ang gawa. Anak na buhay, tunay na pala si Bisaya. May amas-sama ka para magmakalahi mong mahilig sumabit sa bahay. Hindi kayo makyat muli sa bundok para magsumbong at tumingin ng tulong. Dahil sa simpleng tira namin ay para ka lang pinapagulong. Yan na ba ang tira nyo? Inintay ko lang ilang taon. Ngayon makikilala mo na ako si tinatawag mong dragon. Ako'y bumugan ng amoy, yung pumunta sayang pet na pagmumukha mo. Damay ko na pati ang amo, pati ang puta na ina mo. So mga tila ina mo, kahit sa malit nyo nagpapadali. Kaya ganyan na kinalabasan parang pinaglaruan na tae. Isang lamok, isang bubo kasi masami na pinagkaitan. Huwag nyo ko takutin dahil kumapatol ako sa katulad nyong mangyaran. Yung ngayon kung sakit pinasa at least meron sa akin na pumatagaya. Wala pumaparo sa'yo, mukha ka sumisingot ng buka. Kainin nyo ang bulbul ko para gumaling sa tampalasan. Dahil malabo kayong makaisa sa Northside Record. Namin ang malaman yung di kaya bumantay ng mga bobong kabiten. Yung di mapinta ang taglay, nakapangitan ng tambaho. Nagmula sa Poso Negro, sinukan ng kanal kasi puno na ng mikrobyo. Mga insekto laman yung palubang pinagkaitan. Naghanap damay, di kinaya mag-isa na balikan. Ang mga batang pinagpiestahan. Ang puwet mo na mukha sana sa uulitin. Boy, lupitan nyo ang gawa. Ayan na ba yung sinasabi mong pinag-ipunan mo ng mga bote na kolekta mo habang nilalako mo ang iyong pagbumuka na sadyang hindi makatao. Nagsama ka ba ng mga depektibo mong atribo? Ganyan din natin ng tema para mas maging malinaw kung anong pinagmulan ng kapangitan yung halimo. Palibas sa katutubo ka kaya mukhang ugat at mga boses di kinapalaging titi ang kagat. Kung ako galing bulkan kayo naman ay laman lupa. Mga maligno na napunta sa mukha ang kumadaig pa nakakahawang tignas ketong sa mukha ni Ngamotsam kasama ang nasyon na puro sinumpa. Napuri ng veterano pero parang mas bugoy kayo sumulat ng mga obrang pansigalang sa apoy. Niliman lang inilabot miski isa sa tibla ng balakibo ko sa bawin yung panggubat ang gawa. Gusto namin ang malaman yung di kaya bumantay ng mga bobong kabiten. Yung di mapinta ang taglay, nakapangitan ng tambaho. Nagmula sa Poso Negro, sinukan ng kanal kasi puno na ng mikrobyo. Mga insekto laman yung palubang pinagkaitan. Naghanap damay, di kinaya mag-isa na balikan. Ang mga batang pinagpiestahan. Ang puwet mo na mukha sana sa uulitin. Boy, lupitan nyo ang gawa. Basta pangit siya. Wet ba yan? Gusto lang namin na malaman yung di kayang bumantay ng mga bobong kabiten. Yung di mapinta ang taglay, nakapangitan ng tambaho. Nagmula sa Poso Negro, sinukan ng kanal kasi puno na ng mikrobyo. Mga insekto laman yung palubang pinagkaitan. Naghanap damay, di kinaya mag-isa na balikan. Ang mga batang pinagpiestahan. Ang puwet mo na mukha sana sa uulitin. Boy, lupitan nyo ang gawa. Ganto kami kalahas, brutal. Kayo naman ang tatanungin namin. Gusto nyo pa? Magsama-sama na kayo para isang gulpihan na lang kayo. Mga putang ina nyo. Ngayon uusahan ko simula sa pagkadilat ng aking dalawang mata. Parang kargadang sumusugat na matalim pa sa mga yero. Kapag binanat ang mga sulat, tinitiyak na mapanugat. Babaon sa inyong balat.
kayo makakapasok sa sagrado na pintuan. Kahit na mangumpisal, simulan nyo na magdasal. Ngayon sa laraw ito, para ka nagpatiwakal. Ang berdugo mula sa tundo upang pugutan ang mga unang mga kapiteng na nanagilid ang mga isa. Dito sa pelo, pabalatan mo kayo ng luway hanggang sa kayo ay mamatay. Gigilitan mo kayo ng leeg para hindi na makapakinga. Ang pangalan ko ay Patron Umis ang baguhan, ngunit batikan kahit na kayo'y mga datihan. Kaya ko kayo na paglaruan, talento nyo nasa pilitan. Ngayon nasa pinarin mga panong at isa kayo tutumbag gamit ang lapis sa papel na panusa. Sakitan ninyo ang pagpaunlak na mga bagito lumabas tangan na mula sa tundo pinapaligiran ng mga pwersang binabiyayaan. Ang mga katulad yung sarkastikong walang pinagkatandaan. Mga nakatangan na nais lang maibilang sa mga talentong napag-iwanan. Ako nga pala si Diablo, di ang pagpatawad sa mga immoral na gustong tumumbas. Sa aming lakas na walang sumatutan na bilang ng manawan ng mga makapangawas. Lalo na dahil sa mga hilado, mga balatan na bilang pang sulaso. Paano kami matatakot din ang uso sa amin? Mga mapurol na di nakakapuso. Anong Southside? Takbo!